So magandang araw po sa inyo lahat no, mga kamaster. And welcome back pala sa aking YouTube channel mga kamaster. So panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. So for today's video pala mga kamaster, dahil wala pa tayong ensayo no, relax muna kami ni Ting Aljon sa pag-iensayo. Wala muna kami ensayo ngayon. So sa araw pala ngayon mga kamaster is pupuntahan ko si Marinong Homeboy no. Magmumukbang kami ni Marinong Homeboy. So ayun mga kamaster. So dalhan ko ng manok si Marinong Homeboy mga kamaster. Ito yung lulutuin namin doon. A few moments later. Ayun po mga kamaster no. So nilinisan muna yung manok. Yan no. Yan si Marinong Homeboy. Hello po mga kamaster. Kuha muna ako ng sili mga kamaster para ilagay namin sa halang-halang. Yan mga kamaster, hilaw. So ayan si Marinong Homeboy. Bagong gupit pala si Marinong Homeboy mga kamaster. Magwapo tayo. May pupuntahan kami bukas, may lakad. Kaya pala bagong gupit. Sumama sa amin bukas. Yan mga kamaster, tinanggal na yung lamang loob niya. Yan yung halang-halangin. Sakto na pag halang-halang ba? Okay na yan. So ayan po mga kamaster no. So dahil wala tayong ensayo ngayon mga kamaster, so andito ako sa bahay ni Marinong Homeboy. Binisita ko siya. Dinalahan ko ng manok, tapos magmumukbang kami. Ano? Tapos na nilinis. Gagawin namin halang-halang mga kamaster. Ayan, matik yan. Matik. So ayun mga kamaster, so niloto ni Marinong Homeboy yung manok. So gagawin pala namin putahe yan is halang-halang mga kamaster. Tangan ni mo, kaya music for cooking. Hindi naman ikaw magsuga ng music for cooking. Hindi mo ito mong istorya ko. Istorya mo una ba yan? Ako na yung tingog, yung mga pagkakuan. Hindi mo kayo maklaro kasi ako yung tingog. Yan! A few moments later. So luto na po yung halang-halang mga kamaster. Yan o. So nilagay na po sa platito no? Platito? Sa plato pala, sa plato. Bisa kayo mainit yun. Yan. Yan mga kamaster. Ang sarap tingnan mga kamaster no? Halang-halang. You know? So abangan nyo mga kamaster ang pagbumukbang namin. Yun po mga kamaster. So magmumukbang na po kami. Halang-halang with sili. 100 sili. Yes. Kung kaya ba? Kung halang-halang with ano po, ilang pirasong sili nilagay natin ito doon? Mga 50. Yes, so 50 sili yung nilagay namin ng of course, meron kami pantulak para hindi masyado maano yun, yung bibig namin. Sige ba, batok. Yeah. So ayun mga kamaster. Let's eat na. Brr. Parang siboy tapang lang ba? Ito. Pilot. Gusto ko dali yung plastic. Sige Dapat kain na mayos, kaya halang ano to mukbang to, dapat ubusin natin kahit gaano ka. Hindi na makakarot eh. Hindi mo nagbinan eh. Puro na. Hindi mo makakarot. Hindi mo makakarot. Uy, hukdo mo yan. Lagi dapat isang duha. Hukdo mo yan. Yung hot doon eh. Hindi ko galiman eh. Kaya sabi ko karo, toro. Ito lagi na lagi. Ayun, pag timi-timi, dapat challenge giring. Di ba mga homeboy? Dapat challenge, i-accept natin na halang-halang natin, ubusin talaga natin ito. Hindi pwedeng hindi ubusin. Dapat kumain ka ng Ano yan? Yan. Sarap mga komboy. Sarap. Ano kayo tayo? Hanggo eh. Ano eh? Mahon ba? Pumapasok sa ilong ko yung anghang. Hang lang. Grabe hang. Karang yung igor nito. Ilong. Toro? Grabe ang hang. Kulang na mukhang. Ito ba?
Sahang kayo. Grabe ang hang. Sabaw ng hangin. Sige. Ngayon mga kamaster. Kain tayo. Shout out pala kay Coach Ibito Villamoro. Coach, wala pa akong training ngayon, Coach. Kaya, mukbang muna kami ng sama ko, Marinong Homeboy. Isama ko din si Marinong Homeboy dyan sa, Villamoro Gym. Pagka malapit na yung laban ko. Ito siguro. Bili na. Ngayon yung lang, hindi ako mag-swimming mo na mag-upload na yung video walang training ko. Saan nga gitu ay? Sa mag-ako po nang ipat ko po ngayon. Kamu? Hindi ka makaon? Kung ang gipili ni mo may tawag ito kung ano? Sakto na naman ka? Tumutulong na yung anak ko. Tumutulong na yung sipon ko. Sabi ka hal. Kaya ba? Ako pinuwi. Pinuwi ba? Ano? Nala ba? Bukumba. Kau di action ni kulot ko. Kau coba bisa. Buat 5 tahun tapi dari kuarto ke unang kuarto, ini agak adu kuarto. Pin am yang bana? Tiga tabunan yang bana lo. Nah, ikan mag Dubai mag Dubai. Hanga eh. Abangan nila ada punya. Abangan ba wala? Wala pabangi kay tungod ba manimik. Ang lahang ko ano? Hindi mo? Ano yung pinag-ya? Yeah, really? Hangga ya? Na yung mga online dealer niya. Gusto sila bahimog mga logo ya ba? Siya mo. Cukup sa budot para challenge ba? Hangga ya? Kilakon ko. Sa next day, puntahan namin ulit si Tatay Silizard. I-check namin. Kumusta si Tatay? Dito nga po. Hindi nga upload eh. Wala ako mag-vlog. Ha? Hindi ko mag-vlog. Oo. Sayang. Hanga eh. Hindi mo dahil kumpiyan hangga ya? Hindi nga moro to. Ingat ko ganun yung moro. Hindi kung gagawin pa ta. Grabe ang hang. Asa na moro? Hindi kaya ubusin mga kamoy. Pati ako, grabe hanga. Hindi moro. Asa na itong moro? Hindi na lagi yung moro. Tumutuloy yung sipon ko. Hindi kaya namin yung Repeater Master na ubusin. Grabe ang hang. So ano po, abangan niyo po sa channel ni Repeater Master. Siya po yung una mag-upload ng video ngayon. At i-share ko lang. Grabe ka ang hang. Ang ano? Hangga ya? Dagang kaya dito yung moro ganyan. Yan po. Hindi kaya ubusin. So ito mga kamboy, thank you so much for watching mga kamboy naman. Don't forget to subscribe. Repeater Master po. Grabe ka hang. Sabay po. Thank you mga kamaster. Maraming salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe. Nga eh. Grabe ang anghang. Di kaya ubusin mga kamaster. Ang dami po.
Yan eh. Yan mga kamaster, ang dami po. Di kaya kubusin. Tingnan niyo yung ilong ko mga kamaster. Lumalabas yung sipon. Dahil sa sobrang anghang. So yan po mga kamaster. Dahil wala tayong training ngayon, so mukbang muna tayo, no? Hindi naman sa dahil nagbuboxing na tayo, kakalimutan na natin yung mga tropa natin. Hindi naman sa gano'n, no? O huwag gano'n mga kamaster. O, kung ano yung pinanggalingan natin, so babalik talaga tayo nun. So yun mga kamaster, no? So maraming salamat sa panonood mga kamaster. So bukas, meron akong training kay Coach Arjun. So ngayon, pahinga ako, kaya pumunta ako rito sa bahay ni Marino Homeboy. Nagmukbang kami ng halang-halang. Dinalhan ko siya ng manok. So yun mga kamaster, so maraming salamat.